Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? And we're back! Yes, nagbabalik na po kayo sa programang Love Trip with your one and only, ang DJ na maraming kamukhang artista, DJ Maratoni. At since usapang love nga tayo today, Love Trip, usapang break up, ay! Yan ang masakit no? Buti pa ako, walang jowa, walang masyadong iniisip, walang problema, all by myself. Eka nga, tanungin kita. Ikaw ba yung mga klase ng tao na kailangan pang nakikipag-break face-to-face? O okay na sa'yo yung chat-chat lang? Yung sasabihin niya sa'yo na, ay, ayoko na eh. Sorry, it's not you, it's me, break na tayo. Pero chat lang Huwag ka na mag-expect ng anything from that. Kasi ayaw niya makita yung pagmumukha mo. Nasusuka raw siya pag nakikita ka. Ay nako, naalala ko tuloy nung ako'y may mga jowa pa. May mga jowa? Ang dami yarn! Nung may jowa ako dati, ano yun kwento ko lang. 7 years din kami. Tapos, nagsimula kami high school. High school yan. Tapos, ngayon, syempre, naghiwalay na kami. Tapos, natatandaan ko, nakipag-break ako sa kanya, text. Kasi hindi ko magawang magpakita sa kanya. Kasi feeling ko, kapag nakita ko siya, iiyak na naman ako. Tapos, dadaanin ko na naman sa emotions yung nararamdaman ko. O di wala, kami ulit. Kahit ayaw mo na, wala, dinaan sa awa. Huwag ganun. Mas maganda siguro na settled muna yung emotions mo bago ka makipag-meet sa kanya. Or kaya naman, kapag ka naman LDR, well, pwede, may rason ka. Alang naman gagastos ka pa na pambili ng ticket sa eroplano tapos ang reason ng vacation mo, ay makikipaghiwalay lang po ako sa jowa ko sa Saudi, yun lang po. Ay wow, daming pera yarn. Sige, kung super layo, pwede huwag ka na makipag-meet personally. Daanin mo na lang sa chat, maganda pakikipag-usap. Or kung taga-Pasay ka lang naman tapos yung imi-meet at mo, taga-Makati lang, effort ka rin, di ba? Mahirap yan kapag ka sa simula, kunyari manliligaw ka pa lang. Lahat ibibigay mo, flowers, chocolate, lalapit ka kahit abutin ka pa ng Pasay to Laguna, pupuntahan mo. Pero nung naghiwalay na kayo o maghihiwalay na kayo, wala na, block na lang sa Facebook, block sa Messenger, parang walang pinagsamahan, parang hindi naglamasan. Charat. Ay nako, kaya minsan, mahirap din talaga. Mahirap magjowa, pumasok sa isang relasyon, lalo na kapag kaganyan, magbe-break kayo. Pero sabi nga nila kapag kaganyan, dapat meron kang balls. Yung balls kasi na alam mo kapag aksyonan. Pero pagdating sa usapang seryoso, wala nang mapakitang balls. Asan ang balls mo, kuya? Sige na. Make yourself proud. Kausapin mo na yan. Chance mo na yan. Eto sa maraming sa may mga balls dyan, ay may regalo ko sa inyo. Regalong pang boundary. Sa mga rider, sa mga kuya na nakikinig ngayon, ay lakasan mo ng volume ng radyo mo. Dahil maya-maya lang ay i-announce ko na ang winner para sa ating Love Knows No Boundaries. Kaya naman tuloy-tuloy lang sa pakikinig. Dito sa number 1 station, number 1 sa puso nyo, ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!